Yo, 2 linggo ko nang sinasabi sa MPL Recall na nag-level up talaga yung drafting ng Bren. At isa tong match na to sa mga patunay nun. Parang normal ban lang naman yung ginawa ng Bren dito sa first phase. Bandigi para hindi ma-counter yung mga roam nila, 1-1 bilang top tier na marksman at syempre, Faramis bilang sobrang OP talaga niya ngayon. Sa blacklist naman, Valentina ban dahil naban na yung Faramis, yan naman kasi yung usual trade. Julian na isa sa mga favorite ng Bren at ang paboritong iban ng blacklist, Fanny. Parang normal na banning phase lang kung iisipin mo, no? Pero nag-uumpisa na pala dito yung trap ng Bren kasi tignan nyo, hindi katulad ng ibang team, hindi binan ng Bren yung Bea ni Oheb. Bakit? Kasi open din yung Claude, kaya kung magbebeya yung blacklist, pwede sila mag-Claude para lamang pa rin sila sa matchup. Kaya imbis na mag-first pick Bea, kumuha na lang sila ng pakito na goods against sa marksman, especially kay Claude. Dahil sa knockback at knock-up nito na nakaka-interrupt ng ulti ni Claude. Kaya parang sinasabi dito ng Bren na kahit mag-Bea o mag-Claude kayo, may decent counter kami dyan. At dahil malulugi nga yung Bea ni Oheb sa Claude, imbis na mag-Bea dito, nag-Claude Akay na lang yung blacklist. Kung napapaisip ka naman, magbe-Bea kaya yung Bren dito kasi sayang, open, baka maban siya sa second phase. Well, hindi na, carry na yung pipiliin ng Bren dito. Gantong-ganto din yung ginawa ng Bren sa Omega kung saan finorce talaga nila yung Claude sa Omega. Tignan nyo, nakaban yung Bea at 1-1 kaya Claude kagad yung maiisip mong marksman dito. Pero hindi yun priority ng Omega. Kaya ang ginawa ng Bren, binan nila yung Moskov at saka yung Brody para maubusan talaga ng marksman yung Omega at ma-force silang mag-Claude. Saka naman sasagot yung Bren ng carry. Tingin ko, ito talaga yung preferred na counter o sagot ng Bren sa Claude. Parang dito, dahil nag-Claude yung blacklist, matik carry kagad to. Item dependent kasi yung Claude, ibig sabihin lang nito, hindi nito mapapahirapan yung carry sa laning phase. At bukod pa doon, goods din to against sa Akay. Tapos kumuha din sila ng Atlas na good counter din against sa Claude kasi nakakancel ng ulti ni Atlas yung ulti ni Claude. Habang yung blacklist naman, kukunin na yung comfort hero ni Omay Venus which is yung Lolita na decent counter naman sa carry kasi mahaharang ng bulwark yung basic attack ni carry. Dito na din ibaban ng blacklist yung Lilian. Napag-usapan natin to last week sa MPL Recall. Isa talaga to sa mga good counter sa mga meta hero ngayon, especially sa comfort hero ng blacklist. Lalong-lalo na puro pasubsob yung hero ng blacklist dito kahit yung marksman nila pang subsuran. At ibaban din nila yung Dairot na magiging hint naman sa Bren na gusto nila mag-Esme. Kaya yung Bren, ibaban na nila yung Esme at yung comfort pick ni Haji na Eve. Dito, Benedetta sana yung naiisip kong pick para kay Edward. Kaso, may pagka-bad matchup kasi yon kay Paquito kaya siguro nag-Uranus na lang sila. Ang problema nga lang, may carry. Kaya baka ang gusto ng blacklist dito ay gamitin yung Uranus para pang-apply ng pressure sa lane at least hindi sila madalas magkikita ng carry. Habang yung Bren naman sasagot ng Kadita na good against sa Claude kasi bukod sa kayang-kaya nitong i-burst yung Claude, nakakancel din ng skill 2 niya yung ulti ni Claude. Kukuha na din sila ng Balmond dito na magiging finisher sa mga hindi mabe-burst ng Paquito at Kadita. Samantalang sa blacklist naman, Kagura na lang talaga yung natitirang pick dito dahil sa purify ng skill 2 nito, makakatakas siya kay Paquito, Kadita at kay Atlas at dahil mid-range lang naman si Carry, mas madali niya din tong mabe-burst. Overall, ang daming sagot ng Bren para sa pick ng blacklist kaya masasabi talaga nating pinaghandaan nila yung laban na to. Kaya lumipat naman tayo sa execution. Ito nga pala yung mga nanalo sa Estes skin giveaway natin. Yung iba hindi marunong mag-Estes kaya ibang epic skin na lang yung request nila. Kung bago ka lang sa channel natin, namimigay ako ng emote, name change card, starlight at mga skin tuwing nag-a-upload ako ng video. Ang kailangan nyo lang gawin ay mag-comment ng tips, experience o ng insight nyo na connected sa topic natin. Lahat ng comments dito ira-raffle ko next video. Ang ganda nung idea ni Kyle TC sa turtle take na to dahil napakahaba ng turtle dance, naisip niya na kunin niya muna yung purple buff para mag level 5 siya at lumamang yung damage ng retry niya. Magigets din naman ni Wise yung balak ni Kyle TC dito kaya magpapa level 5 din sana siya sa orange. Kaso dahil Balmond to na naka jungle emblem, mauuna talaga tong mag clear kesa kay Akay. Kaya mauunahan niya din yung Akay na bumalik sa turtle.
Dahil dito, mafo-force ngayon yung Akai na mag-react sa turtle kahit nag-gap siya sa level. 'Di ba? Perfect plan sana to kung iisipin nyo kasi lamang na ngayon si Balmond sa level kaya mas mataas na yung damage ng retry niya. Tapos may ulti pa si Balmond. Kaya ifo-force talaga nila yung turtle dito. Kaso ang problema nung nag-retry ulti na si Balmond na itulak siya ni Akai at na-cancel yung cast animation ng ulti nito. Dahil dyan, si Akai pa rin yung nakakuha ng turtle. Ang ganda din ng ulti ni Lolita dito kaya na-zone yung Balmond at hindi nila nabackupan yung Atlas. Yung Bren nakunan yung isa pero si Ogun na mapapatumba. First blood! Lipat na tayo sa second turtle dahil nakuha ng blacklist yung first turtle kaya normal lang nalalamang talaga sa XP si Wise compare kay Kyle TC. Kaya tignan nyo, level 8 na si Wise, si Kyle TC level 7 pa lang. Kung iisipin mo, lugi agad yung Bren sa retrihan dito. Pero na-consider na to ng Bren kaya imbis na full force yung second turtle, pinadala na lang nila si Fuse sa bot. Na napakagandang trade para sa akin dahil nag full force yung blacklist sa turtle, wala magpro-protect kay Oheb ngayon. Kaya napatay to ng Bren at natulak pa nila yung bot. Good trade, di ba? Mas umaga. And looking at that, talagang gustong bigyan agad ng Bren yung may lane dito ni Oheb. And saktong-sakto yan. Lipat na tayo sa third turtle take, kung saan mag-uumpisa na ang maramdaman ng blacklist yung ganda ng draft ng Bren. Tignan nyo, hindi na kailangan mag-flicker o mag-skill to ni Atlas para sa magandang set. Dahil natural naman na pangudnguran yung mga hero ng blacklist, kailangan niya lang maghintay na mag-engage sila tapos tignan nyo, 4-man ulti kagad. Saka na to lelayeran ng combo ng Kadita kaya kitang-kita talaga yung pagkalamang ng Bren sa draft na to. Dito din natin makikita yung sinasabi ko sa inyong Claude Trap kasi kahit anong ganda ng ulti ni Oheb, napakaraming pang-cancel ng Bren dyan. Si Oheb, ma-outplay niya pa! The wind of nature play coming in from Super Marco! Wow! Napakaagang wind of nature! Dito naman, ang ganda sana ng idea ni Few. Kaso, ang tulin ng response ni Oh My Venus kaya na-cancel yung ultimate niya. Here, pero si Few na naman, nakakatakot! Si Oheb ang uli! Binaliktad! Lipat na tayo sa First Lord. Parehas ng idea yung Bren at Blacklist dito. Pipitas muna sila tapos saka sila maglo-lord. Tignan nyo, pumesto kagad si Oh My Venus dito para magbigay ng vision. Tingin ko, alam to ng Bren kasi papaunahin nilang palakarin si Balmond habang si Atlas naghihintay lang kung may go-go kay Balmond. Kaya nung nag-ulti si Oh My Venus, nakaresponde kagad yung Atlas. Tapos, eto na naman yung Claude Atlas na matchup kaya mafo-force talagang bumak yung Claude. At mawawalan ng source ng damage yung Blacklist dahil dito. Pero, ang ganda din ng sagot ng Blacklist dito, tignan nyo. Bulwark kagad sa harap ni Kari habang yung Akai, ihihiwalay niya yung Kari sa clash. Parehas tuloy na wala ng damage dealer yung both na team. Lalamang na lang yung Bren dito kasi mauuna makaresponde yung XP laner nila. Si Wise, ang dinitira, andito na nga ang boksingero. Hahabulin yung mga low HP. Immortality pa para kita Queen. Si Wise naman dito, pwede lang habulin. Andito si Ogwen. Mahuli yung dalawa, may BMI pabalik. Pero si Kyle TC naman, tsaka si Super Marco ang hahabol kay Oheb. Oheb is down. Pinagtulungan ng dalawang miyembro. 2-for-0 trade in favor again of the Hive. At dahil sa clash na to, makukuha na din ng Bren yung First Lord. Pagtapos nito, puro abangan na lang yung nangyari kaya lipat na tayo sa last play. Dahil anti-Claude nga yung lineup ng Bren dito, inabangan talaga ng Blacklist na mag-commit ng ulti si Atlas para hindi makancel yung ulti ni Oheb. Kaya tignan nyo, nung nag-ulti si Atlas, nag-go kagad yung Blacklist dito. Nag-conceal si Lolita at si Claude sabay fade away ulti. Dahil wala nang ulti si Atlas, ang kailangan na lang gawin ni Claude dito ay ilagan yung ulti ni Pakito at saka yung skill to ni Kadita na di hamak na mas madaling gawin kesa ilagan yung ulti ni Atlas. Kaya nagtuloy-tuloy na yung ulti ni Claude dito, hindi na cancel habang hinaharangan naman ni Lolita yung basic attack ni Kari. Kung iisipin mo, napakaganda ng clash na to para sa Blacklist, diba? Pero ang hindi nila alam, naghihintay lang pala ng tamang timing si Few. Inaabangan niyang pumasok sa range niya yung Claude at nang pumasok to, diretso combo na kagad siya. Makakapag-back si Claude dito, oo, pero mapapatay niya yung Lolita na humaharang sa damage ni Kari. Tapos idediretso niya na din yung pabalik na wave kay Wise para patayin na to.
At dahil wala na si Oh My Venus, wala nang haharang sa damage ni Kari. Kaya nung nakaset yung Atlas, madali na nilang na-burst yung mga nahuli nito. Mabubuhay pa si Oh My Venus dito pero magta-tower lock na si Pandora kaya mananalo na yung Bren dito. Overall, malaki talaga yung naging impact ng napakagandang draft ng Bren sa laban na to kaya naging komportable sila sa early to mid game. Yun na lang muna sa ngayon, salamat sa panonood. Endable nga ba? Pero si Oh My Venus, may luminong blast. Magbe-base lang na sila. Si Pandora, sumasabay. Si Pandora, at dito yung boxing gloves at magiging successful.